Hi guys! Welcome back to my channel muli. Ako po inyong makikita, uh, mapapakinggan at makikita ninyo ang aking vlog sa oras na ito in just 10 minutes. May you like, may you post the button to subscribe my vlog. Okay? Meron po tayo ditong isang lemon. Pero actually yung lemon na to ay isang malaking lemon to na magkukulay dilaw siya pagka ano na nahihinog na. Hindi to isang lemon na katulad sa atin sa Pilipinas. Yung kalamansi, hindi. Hindi po to siya. Bangong-bango ako nito. Binigay lang sa akin. So, na, tinanggap ko siya kahit napakabango. Kaya ito nang gigigil ako ngayon. Nang makita ko siya. Titikman nga natin. Titikman ko ha. So, ano ang lasa nito? Itong lemon na to kapag ba, maliit pa siya. Okay? Lemon challenge. Kagat lemon challenge. Woo, Guys, napaka-pakla. Napaka. -pakla. napaka yung yung ma- maano siya, yung pakla na mapait na hindi mentilihan, no? Ay. an, ang asim, guys. Ang asim. <laughs> hmm? Napakaasim, guys. Oh! Napakasim. Maasim na hindi maintindihan. Okay? Katulad sa asim ng ABS-CBN ABS, uh, ABS shutdown ngayon, no? Yun ang pag-uusapan natin, ang ABS-CBN shutdown. Maasim po. Mapait. Mapakla sapagkat wala na tayong mapapanood na teleserye buong mundo yan ano? magaganda ang mga artista magaganda ang at mga pugyang mga aktor no? kaya meron pong iba dyan na nagisipag iyaka na at nanggagalaiti sa ating administrasyon kay Pangulong President Duterte huwag nyo namang ibuntun doon kay Pangulong President Duterte ang pagsasara ng ano ng ABS-CBN. Alam nyo ba? Kasi hindi naman ang nagkukulang ang ating pangulong presidente. Kayo naman po sa inyong administrasyon sa hanay po ninyong ng inyong mga abogado diyan sa ABS-CBN. Why they are not complying the required requirements so that the renewal will be process and continue to do so so 'wag niyo po ibuntot lahat okay 'wag niyo pong doon sa ating pangulo kasi ang ating pangulo alam po niya ang kaniyang ginagawa he is a good man a good president who prioritizes the nation no he is a prosecutor been experiencing for long long time experience as a prosecutor, as an abogado. Kaya wag niyo po siyang wag niyo pong lilangin ang mga tao na siya po ay, ang nagkukulang, okay? Lalo na po diyan kay Trillianis, na nakaka-irritate naman. Hindi ko sana pa gagawa ko ng vlog about niyan kaya lang nagsilita na naman si Trillianis si Trillanes po talaga nakakairitate ang kanyang mga pananalita kasi binunto niya doon kay Pangulong Duterte in which hindi po dapat ganun huwag kang katulad nito ah Trillanes so oh. dapat gumising ka naman be awake ha ang mga tao lalo na ang mga OFWs nanonood po sa inyo kung ano-ano mga problema dyan sa Pilipinas kaya hindi po nalilihim sa amin dyan our works here kapag wala kami trabaho is just to oh, swipe, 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 and surfing, surfing, and searching what are the problems in the Philippines, you know. Kaya po, Trillianis, wag na wag mong ibubuntun sa ating Pangulong President, na si Pangulong Duterte, ang problema sa shutdown ng ABS-CBN. Okay? Nakakapanghinayang, umiiyak nga sila si Sharon kunita. Ah, at uh, nang nanggagalaiti si Kuku Marten, nanggagalit na galit din sila si kung ano-ano mga message ang binubunto nila ni Kim Chun, nila Angel Luxen at sa kung sino-sino pang iba diyan. Of course, I felt what you feel kasi ang ABS-CBN ang siyang nagpapakilala sa inyo sa buong mundo. Sumikat kayo, kumita kayo ng pera ng malaking malaki, kaya therefore, loyal kayo dyan normal yan sa isang sitwasyon kasi dyan kayo kumikita para sa si kabubuhay ninyo kumita kayo ng maraming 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 pera ganun ba man dapat doon kayo nakiusap sa administrasyon ng ABS-CBN that they should have to comply the required requirements nang sa gayon hindi naabutan ng expiration dapat hindi niyo inignore ang kakulangan at sinusunod niyo ang dapat mga alituntunin ng pamamahalaan para ang permit for renewal will run at hindi masa down ang ABS-CBN. Sayang, nakakapanghinayang sapagkat kahit naman ako, manginayang talaga dahil Diyan kami nakakapanood sa si inyo. Diyan kami nanonood sa si inyo. Ang ganda kayo ng mga programa ninyo. Ang ganda ng inyong mga teleseryes. Ang ganda ng... Makikita namin, nakikita namin ang kung ano-ano ang mga nakakaaliw. Nakakaaliw, nakakaubos yan ng uras. Sapagkat, lalo't kung walang mga gawain, isa pang mga gawain, minsan pa nga, kahit kumakain ka, na, napanood, na pinapanood ang abs movies, teleseryes. 'di ba? Sapagkat marunong ang inyong pagdadrama, magaling kayong makaakit sa mga mata, kahit sa maalaala mo kaya, ang galing ng mga puso na makabagbag damdamin. So, sayang. Sayang kasi hindi niyo kinukumplay. Kayo, kayo jan na naman dyan na nagtatrabaho, doon kayo makikiusap sa inyong mga abogado sa IBCBN that they will have to comply. Malay nyo, baka mabuksan naman muli at hindi magtatagal ang pagsa-shutdown. Follow. Obey. And comply. What are the required requirements? No? Nang sa gayon, ay maipagpatuloy ang business. Do not ignore the law. Kasi yan po ang meron tayo ngayon na meron tayong presidente na ginagalang ang batas. Meron tayong presidente na pinapa-implement ang batas. Kung ano ang nararapat. Kaya dapat po sana nakikinig kayo. Dapat po sana ayun nandiyan na sa Matagal matagal na 'yan. Hindi porket hindi porket uh, rooted na kayo, hindi kayo susunod sa batas. Hindi porket eh uh, marami kayo na natutulungan eh marami kayong na napasikat eh hindi na kayo susunod sa mga alituntunin sa bansang Pilipinas. Kaya naman, what you're going to do people employees farmers babies ban go to your management and ask ask to comply and not wag wag na wag sa ating administration sa pangulong Duterte okay at higit sa lahat wag na wag kayong maging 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 katulad kay Trillianis na lahat na lang ibinubuntun niya doon sa uh, pang, ang sisi doon sa ating pangulong President Duterte, di ba? Okay po ba? O. Hanggang dito na lang muli. Nawa po inyong napapakinggan at you like, subscribe. Huwag pong maging maasim sa panahon ng shutdown ng ABS-CBN. Kahit pa natapat siya sa panahon ng pandemic, no? Hindi po nangangahulugan na itinatapat ng Pangulong Duterte o ng sino mang administrasyon o anumang problema ang pagsa shutdown ng ABS-CBN in times of pandemic sapagkat na itapat lamang ang expiration nun ay sa part ng buwan ng May. Okay? Kaya dapat binabasa niyo sana isa-isa para na sa gayon malalaman niyo at nalalaman niyo kung anong pangangailangan at dapat sundin. Okay po? That's all and God bless us all. Bye-bye. Huwag maging maasin.